32 katao matapos bumagsak ang isang eroplano sa isang residential complex sa Brazil. Batay sa lokal na ulat, may isang residente ang nasaktan sa trahedya. Mga detalye ng balita ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. At ako si Rikki Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Lunes ng gabi. Marcos Jr. kinondena ang dangerous maneuver ng Chinese Air Force. Senate President Francis Escudero pabor na limitahan ang mga holiday sa Pilipinas. Paul Kagame nanumpa bilang presidente ng Rwanda sa ika-4 na termino. 11 pasahero patay sa vehicular crash sa Turkey. At mga inaabangang performances ng mga kilalang artista sa closing ceremony ng Paris Olympics ating tunghayan. Mariing kinundena ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang tinawag nitong hindi makatarungan, iligal at walang ingat na kilos ng Chinese Air Force sa Panatag Shoal. Nitong Huwebes, nagtapon ang mga aircraft ng Chinese People's Liberation Army Air Force ng maraming flare sa daan ng isang Philippine Air Force o PAF aircraft habang nagsasagawa ito ng routine maritime patrol sa Panatag Shoal. Ayon sa Armed Forces of the Philippines o AFP, alas 9 ng umaga nang naganap ang insidente. Sinabi ni AFP Chief General Romeo Bronner Jr. na isinapeligro ng ginawang dangerous maneuver ng China ang Pilipinong piloto at ang mga kasamahan nito. Anya, nang himasok ang Chinese PLA Air Force sa flight operations ng airspace sa palibot ng soberanya at jurisdiksyon ng Pilipinas. Dagdag din ni Bronner na lumabag ang mga Chinese plane sa international law and regulations governing aviation safety. Tinukoy naman ng AFP chief na ligtas na bumalik ang piloto at crew ng NC-2121 sa Clark Air Base. Idinulog na ang AFP sa Department of Foreign Affairs ang insidente. Binati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng isang maligayang kaarawan si Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim. Sa isang video post ni PBBM, muling binalikan ng Pangulo ang pinagsamahan nilang dalawa na Malaysian leaders sa ASEAN. Tinawag din ni Pangulo Marcos na isang matalik na kaibigan si Anwar at pinuri ito sa dedikasyong inilaan para sa Malaysia. To my dear friend, Prime Minister Anwar, I am so happy to be able to greet you on your special day. We have known each other for some years now, even before we assumed our roles as fellow leaders in ASEAN. Our friendship has helped make the challenges of leadership more bearable. Sometimes, I dare say, even enjoyable. For me, you are more than just a neighbor in ASEAN. You are a trusted friend with whom I share many fond memories. At this point in our lives, we have been charged to lead our respective nations and play important roles in this region and in the wider international community. Your unwavering dedication to Malaysia and our shared vision for the region have been a source of inspiration. Together, we have addressed numerous challenges and celebrated some successes. Much has been done, yet much is left to do. And I'm glad to have a dear friend with me as we navigate the uncertainties that lie ahead. From sharing the microphone at karaoke night to sharing the floor at the bilateral and multilateral levels, we have come some way. I'm grateful for every opportunity that we have had through the years to share ideas and to learn from each other's experiences as we continue to steer our nations and the region towards a future of peace and prosperity for our peoples. On a personal note, I want to emphasize how much I value the bonds that our families share. Your wisdom, kindness, and strength have been invaluable to me, and I look forward to more years of friendship and cooperation. I wish you the happiest of birthdays, Mr. Prime Minister. May this year bring you good health, happiness, and continued success. Nagsagawa ang Pilipinas at Estados Unidos ng isang bilateral integration exercise na nilahukan ng mga air forces ng dalawang bansa.
Isinagawa nitong weekend ang tinaguriang Iron Blade drills ng Philippine Air Force o PAF at United States Pacific Air Force o PACAF sa Pampanga at Cebu. Layo ng pagsasanay na ipakita ang strong and enduring partnership ng Pilipinas at ng Estados Unidos, gayon din ang kanilang commitment sa regional security and stability. Bahagi ng Iron Blade ang pagsasagawa ng aerial maneuvers, subject matter expert exchanges, maging ang maintenance sa mga flight operations at pagtalakay sa mga cargo-related topics. Nagkaroon din ng redeployment activity sa pangunguna ng PACAF bilang pakikilahok na rin ito sa natapos na pitch black exercise sa Australia. Nagkasari ng photo exercise ang mga dalawang air forces para paghusayin ang kooperasyon at interoperability ng mga ito. Sinabi ni Department of National Defense o DND Secretary Gilberto Teodoro Jr., inaasahan niya na magiging continuous pattern ang panghaharas ng China sa mga aerial patrol ng Armed Forces of the Philippines sa West Philippine Sea. Magpupulong ngayong linggo ang National Maritime Council upang talakayin ang magiging tugon nila sa ginawang pagpapakawala ng dalawang eroplano ng China ng flares laban sa mga eroplano ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc o Panatag Shoal. Giit ni Teodoro, hindi pwedeng walang gawing aksyon ng gobyerno ng Pilipinas laban sa China. Kahit na nga, nangangahulugan pa ito ng muling pagsasampa ng isang diplomatic protest laban sa China. Naniniwala rin ang Defense Chief na maituturing na paglabag sa karapatan ng mga Pilipino ang pinakahuling panghihimasok ng China sa airspace ng Pilipinas. Gayunpaman, umaasa si Teodoro na makikinig ang China sa apela ng Pilipinas at iba pang bansa na umakto ito ng naaayon sa international law. They will stick to their narrative na alam natin there is no international support whatsoever. All they have on their side is brute force, and strength and might. And that's what they're gonna do. Hopefully, they listen to reason and heed the appeals of not only the Philippines, but other countries to temper their moves and act in accordance with international law. Samantala, dahil sa panibagong dangerous maneuver at provocation ng China sa WPS, sinabi ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, pinapalala lamang ng China ang tensyon sa naturang rehiyon. Dahil kung dati po anya ay sa karagatan lamang nang haharas ang China, ngayon ay umabot na rin ang bullying tactics ng China sa himpapawid na ng Pilipinas. Paliwanag ni Malaya, isang transport plane lamang ang ginamit ng Air Force ng Pilipinas, subalit ang China Navy fighter jets ang ginamit. Anya, layon lamang na routine aerial patrol ng Pilipinas na makita ang sitwasyon sa Bajo de Masinloc, lalo na at may mga mangingisdang Pilipino na nagpupunta roon. This is a serious escalation on the part of the People's Republic of China. This undermines regional stability. At the same time, pinapababa din ito ang pagtingin ng international community sa People's Republic of China. We were just conducting a routine mission. Nagkaroon ng interception, nagkaroon ng harassment, at nagpalabas pa ng flare laban sa ating eroplano. Kinalulungkot ng Pilipinas ito dahil katatapos lang nung matagumpay nating pakipag-usap sa China doon sa resupply mission natin sa Ayungin. And umaasa tayo na bababa ng mga insidenteng kanito. Tiniyak ng Department of Health o DOH na handa ito sa inaasahang pagtaas ng bilang ng leptospirosis cases sa mga susunod na linggo. Ayon pa sa kagawaran, nakahanda na ang isang surge response plan para sa mga magiging pasyente ng naturang sakit. Layo ng surge response plan ng DOH na masigurong may katumbas na hospital beds ang mga leptospirosis patients. Nilinaw rin ng ahensya na sa kasalukuyan ay wala pang kakulangan sa mga hospital beds at kung nagkukulang man ay agad-ani nilang naagapan ang problemang ito. Upang matiyak na mananatiling manageable ang leptospirosis cases sa bansa, ay binigyang din ng DOH ang kahalagahan ng paghingi ng maagang konsultasyon sa mga doktor. Pinag-aaralan na ng Senado ang paglimita sa pag-aproba ng mga iminungkahing lokal na holidays upang mas maging competitive umano ang bansa.
Sinabi ni Senate President Francis Chisa Escudero, sumang-ayon ang kanyang mga kasama sa Senado na limitahan ang deklarasyon ng mga holidays. Anya, napansin ng Senado na nagpapababa sa competitiveness ng mga kumpanya at mga manggagawa ang sobrang dami ng holidays sa Pilipinas. Kung pagsasama-samahin sa kasalukuyan ang mga holidays sa isang taon, kabilang na ang mga local, regional at national holidays ay halos isang buwan din po ito. Sinabi rin ni Escudero na iniutos niya na pag-aralan ang sistema ng holiday sa Estados Unidos kung saan mas kakaunti ang mga holiday. Inilimbawa niya na sa US ay isa lamang ang holiday para sa lahat ng presidente nila. Hindi kagayaan niya sa Pilipinas na iba-iba ang dates para sa mga presidente at maging sa national heroes. Gayunpaman, nilinaw niya sa publiko na hindi layunin ng Senado na bawasan ang bilang ng mga umiiral na holiday sa Pilipinas, kundi pigilan lamang ang pagdagdag sa mga ito. Sinabi pa nito na hindi naman kailangan na ipatupad ito ngayon, subalit simulan na muna ang proseso upang sa paglilimita ng mga holidays sa Pilipinas. Isang low-pressure area o LPA ang namataan sa hilagang bahagi ng Luzon at ayon sa pag-asa, malamang na maging isang tropical depression ito sa loob ng 24 oras. Ayon sa ahensya, ang LPA ay nakita mga 1,300 kilometro sa silangan ng rehiyon na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kung maging isang bagyo man ito, ay may posibilidad na agad itong lumihis ng Pilipinas. Sa ngayon, sinabi ng pag-asa na ang LPA ay walang direktang epekto sa bansa dahil ang mga kamakailang pag-ulan ay dulot pa rin ng habagat. Maraming lugar sa Metro Manila, Luzon at Western Visayas ang patuloy na makararanas ng kalat-kalat na pag-ulan o maging mga pagkulog at pagkidlat. At good news naman po dahil asahan ng mga motorista ang big-time rollback sa presyo ng produktong petrolyo bukas, August 13. Batay sa advisories ng mga oil industry firms, nasa 2 piso at 45 sentimos ang rollback sa presyo ng kada litro sa gasolina. Piso at 90 sentimos naman ang bagsak sa presyo ng kada litro ng diesel. Ang kerosene, nasa 2 piso at 40 sentimos ang kaltas sa presyo ng kada litro nito. Susunod, Communist Party Chief To Lam nakatakdang bumisita sa China. Zelensky kinumpirma na ang pag-atake ng Ukraine sa loob ng Russia. At US, Qatar at Egypt nanawagan na ituloy ng Israel at Hamas ang usapang tigil putukan. Detalye ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by 318 Automart. Dahil walang hinto ang balita, Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang Net 25. Matatag, matapag, matapak. Let's get together. Sa Net 25. Sa Net 25. Mula sa Net25 News, ako po si Alex Santos. At ako naman po si Ali Soto. Matatag, matapang at matapat na balitaan. Yan ang aming ihahatid Lunes hanggang Biyernes. Alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. Mata ng Agila Primetime dito sa Net25. Let's get together. Sa Net 25. Sa Net 25. This portion is brought to you by Supreme Pure Organic Barley by Levex. First alkaline-based pure organic barley. Every sip is full of beneficial nutrients. Wag basta barley. Dapat alkaline-based Supreme Pure Organic Barley.
Nakatakdang bumisita si Communist Party Chief To Lam sa China bilang unang international trip niya mula noong siya'y mailuklok bilang General Secretary ng Communist Party ng Vietnam. Nais palakasin ng Vietnam ang pakikipag-ugnayan sa gitna ng dalawang communist-run na bansa sa panig ng ekonomiya at relasyon sa merkado sa kabila ng umiigting na tensyon sa pagitan ng dalawa pagdating sa usapin tungkol sa West Philippine Sea. Nais ng President ng Vietnam na dumating sa Beijing sa August 18 kung saan siya inaasahang makipagkita kay President Xi Jinping at iba pang mga opisyales sa kanyang 2-day itinerary. Bilang presidente ng bansa ay nakabisita na si Lam sa Laos at Cambodia na madalas na tradisyon ng mga naihahalal na presidente ng Vietnam at sinalubong naman nito si Russian President Vladimir Putin na bumisita sa kanya noong Hunyo. Ito ang kanyang magiging unang foreign trip matapos siya ay umakyat sa posisyon noong August 3, 2 linggo matapos mamatay si Secretary Nguyen Phu Trong. Itinalaga ni South Korean President Yoon Suk-yeol ang pinuno ng Presidential Security Service na si Kim Yong-hyun bilang panibagong Defense Minister. Habang ang kasalukuyang Defense Minister na si Shin Wok-sik naman ay magsisilbi bilang bagong National Security Advisor ng kanilang administrasyon. Si Yong-hyun naman ay dating 3-star general na nagsilbi bilang pinuno ng Presidential Security Service ni Yoon Suk-yeol magmula noong siya ay maging presidente taong 2022. Base sa proseso ay kinakailangan pa siyang maikumpirma ng parlamento. Ang anunsyo ni Yoon Suk-yeol ay ginawa ilang oras matapos ilabas ng South Korean Joint Chiefs of Staff ang planong isagawa ang Ulchi Freedom Shield Summer Maneuvers kasama ang Estados Unidos. Samantala, malapit ng simula ng South Korea at Estados Unidos ang kanilang pinagsamang military exercise sa susunod na linggo. Ayon sa dalawang bansa, nakatutok ang pagsasanay sa pagpapahusay ng pinagsamang kakayahan upang lumaban sa bantang nuklear mula sa North Korea. Maaaring magdulot ito ng tugon mula sa Pyongyang na itinuturing ang mga ito bilang mga ensayo ng pagsalakay sa kanilang bansa. Sinabi ng mga opisyal ng militar ng South Korea at Estados Unidos, ang Ulchi Freedom Shield exercise ngayong taon ay magsasama ng mga simulated na pagsasanay kontra sa cyber threats na dala pagtaas ng insidente na kinasasangkutan ng North Korean hackers. Kasama rito ang mga banta ng missile, GPS jamming at cyber attacks, pati na rin ang sabay-sabay na field maneuvers at live fire exercises. Ang pagsasanay ay dadaluhan ng humigit kumulang 19,000 sundalo ng South Korea at nakaschedule na tumakbo mula August 19 hanggang August 29. Kinumpirma na ni President Volodymyr Zelensky ng Ukraine ang pag-atake ng Kyiv sa loob ng rehiyon ng Kursk sa Russia. Тільки від початку цього літа і тільки з районів Курської області по нашій Сумщині було завдано майже 2000 ударів. Артилерія, міномети, дрони. Ми фіксуємо і кожен ракетний удар. І кожен з таких ударів заслуговує на справедливу відповідь. Одна з північно-корейських ракет. Itong unang pagkakataong opisyal na inamin ni Zelensky ang pagsalakay na ikinagulat ng Russia pati na rin ng mga kaalyado ng Ukraine. Ilang araw na nananahimik ang mga opisyal ng Kyiv tungkol sa operasyon kahit na may mga lumabas na larawan at mga ulat ng mga sundalong Ukrainian sa loob ng Russia. Nagmamadali ang Moscow na pigilan ang mga pag-atake at kamakailan nagpataw ng malawakang counter-terror operation sa Kursk at dalawa pang rehiyon sa border. Ang pinakahuling ulat ng Russian Defense Ministry ay ang pagwasak ng hukbo nila sa isang command post ng Ukraine at dose-dosena ng mga military vehicles. Sa isang joint statement na ipinost sa X o dating Twitter ay nagpahayag ang mga bansang France, Germany at United Kingdom ng pagkabahala sa lumalalang tensyon sa Middle East. Sinabi ni na French President Emmanuel Macron, German Chancellor Olaf Scholz at UK Prime Minister Keir Starmer na sila ay nagkakaisa na pahupain ang gulo sa Middle East. Committed din nila sila sa pagpapanatili ng regional stability sa Middle East. Nanawagan din ang tatlong lider sa Iran at mga kaalyado ng Tehran na huwag na itong magsawa o magsagawa ng pag-atake na lalong magpapalala ng gulo sa Middle East at sisira sa anumang ceasefire agreement at pagpapalaya sa mga
hostages. Nanawagan ng US, Qatar at Egypt sa Israel at Hamas na ituloy na ang agarang pag-uusap ukol sa tigil putukan sa Gaza. With regard to Mr. Sinwar, he has been and remains the primary decider when it comes to concluding a ceasefire. And so I think this only underscores the fact that it is really on him to decide whether to move forward with a ceasefire that manifestly will help so many Palestinians in desperate need, women, children, men, who are caught in the crossfire of Hamas's making in Gaza, whether we can put Gaza and the region more broadly onto a more peaceful and secure path. It only emphasizes the fact that, as has been the case for some time, it really is on him. And as the President said today following his conversations with President al-Sisi and with Amir Tamim, this is the moment. This is the decisive moment. The negotiations have reached their final stage. And we believe strongly that they should come across the finish line very, very soon. And that, besides changing everything for people in Gaza, bringing the hostages home, giving us an opportunity to build a more enduring peace for Gaza, also opens up other possibilities, other prospects more broadly in terms of de-escalating tensions and bringing real security and stability. Ayon sa nabanggit ng mga bansa na nagsisilbing mediators na maaaring isagawa sa August 15 ang pag-uusap sa Doha o sa Cairo. Layunin po nito ay tuluyang mapunan ang mga natitirang pagkukulang sa ceasefire agreement na matagal nang pinagpupursigihang maipasa dahil sa nakababahalang lagay ng mga tao sa rehiyon. Giit nila napapanahon na para ipagpatuloy ang ceasefire agreement at tuluyang pakawalan na ang mga bihag, ganun din ang mga preso na magkabilang panig. Ilang buwan na rin anila silang nagtatrabaho para maabot ang framework agreement na nasa pangunahing agenda. Nais na rin nilang matalakay ang detalye ng pag-implementa ng pagkakasunduan. Tumugon naman ng Israel kung saan sinabi nilang bukas silang magpadala ng delegasyon upang matapos ang negosasyon at maibalik ang kapayapaan sa Gaza. Wala pang komento ang Hamas ukol sa sitwasyon. Ayon sa mga mediator mula sa Egypt at Qatar, nais ni Hamas leader Yahya Sinwar ng kasunduan para sa tigil putukan, ngunit hindi pa malinaw ang posisyon ng Israel. Si Prime Minister Benjamin Netanyahu ng Israel ay tiyak na haharap sa matinding pressure ngayong linggo mula sa Estados Unidos upang sumang-ayon sa isang kasunduan. Ang kanyang mga opisyal ay kamakailan lamang nag-anunsyo na si Netanyahu ay handa ng makilahok sa isang ceasefire negotiation. Gayunpaman, ang mga opisyal ng seguridad ng Israel ay nananatiling higit na nag-aalinlangan sa kahandaan ni Netanyahu na magpatuloy sa isang kasunduan. Bukod pa rito, ang Hamas ay nagdududa sa kanilang pakikilahok sa susunod na pagtitipon para sa negosasyon ukol sa tigil putukan. Noong linggo, hiniling ni Sinwar sa mga mediator na ipatupad ang ceasefire deal batay sa mga naunang usapan sa halip na gumawa pa ng bagong framework agreement. Ipinahiwatig niya na ang kanilang pinakahuling posisyon ay naapektuhan ng isang pag-atake ng Israel noong Sabado sa isang paaralan sa Gaza na ikinamatay ng halos 100 katao. Iniutos ni U.S. Defense Secretary Lloyd Austin ang agarang pag-deploy ng USS Abraham Lincoln sa Middle East. Ito ay bilang pagresponde sa mga bali-balitang lalawak ang gulo sa nasabing rehiyon dahil na rin sa nangyaring assassination sa mga lider ng Hezbollah at Hamas. Bukod sa USS Abraham Lincoln, nasa Middle East na rin ang USS Georgia, isa pang nuclear-powered submarine ng Estados Unidos. Naniniwala ang mga political at war analysts na ang pag-deploy ng Pentagon ng guided missile submarines nito sa Middle East ay upang saklolohan agad ang Israel sa anumang pagganti ng Iran at ng mga kaalyado nito sa Israel.
Nag-issue ng panibagong mass evacuation sa lungsod ng Hamad ang Israel matapos itong palikasin ang mga nasa Khan Yunis. Ngunit para sa mga Gazans na ilang ulit nang nailikas, wala nang natitirang ligtas na lugar sa teritoryo. Narito yung report ni Mathay Zaragoza. Napilitang lumikas ang Gazan na nasa Hamad City noong linggo, isang araw matapos mag-issue ng massive evacuation order ang Israel sa Khan Yunis. Ang lugar ay isang residential complex na sa Khan Yunis. At dahil sa expanded evacuation order na inisyu ng Israel, libo-libong mga residente ang lumikas habang nagpasabog ng airstrikes ang Israel buong gabi. Ayon sa mga lumikas, pang-6 hanggang 12 beses na nilang ginawa ito ang takasan ng mga pag-atake ng Israel. Anila, wala nang ligtas na lugar sa Gaza at hindi na nila alam kung saan sila magsusuot. Samantala, sinabi ng Israeli military na inatake nito ang mga militante ng grupong Hamas. Noong Sabado, sinabi ng Civil Defense Service na may 70 tao ang namatay nang pasabugin ng Israel ang isang paaralan sa Gaza na ginagamit na shelter ng mga displaced. Umani nito ng pag-alma ng international community. Mathay Zaragoza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nanumpa si President Paul Kagame ng Rwanda para sa kanyang ika-4 na termo na matapos magtagumpay sa halalan na may higit na 79% ng boto. Ilang dosena ng mga pinuno ng Estado at iba pa mga dignitaryo mula sa mga bansa ng Africa ang dumalo sa seremonya ng inaugurasyon noong linggo. Si President Kagame ay nanumpa sa harap ni Chief Justice Faustina Netzel-Ziliayo at nangakong panatilihin ang kapayapaan at pambansang soberanya. Kilala si Kagame sa pag-rebuild ng isang magulong bansa matapos ang genocide na pumatay ng halos 800,000 katao. Bagaman sinasabi ng mga aktivista ng karapatang pantao at mga kalaban na si Kagame ay namumuno sa pamamagitan ng takot. Anya, pinipigilan ni Kagame ang anumang pagtutol sa pamamagitan ng pananakot, arbitraryong pagkakakulong, pagpatay at pagkakawala. Susunod, 62 katao patay matapos bumagsak ang isang eroplano sa Brazil. Chess player nilaso ng kalaban sa gitna ng kompetisyon. At Snoop Dogg, Billie Eilish at iba pa nag-perform sa closing ceremony ng Paris Olympics. Ang iba pa mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by Robic Builders. Why choose Supreme Pure Organic Barley? It is 100% pure organic barley straight from Australia. Certified super brands. The first alkaline-based barley in the Philippines. High pH level, 7.9 alkaline level, 68 micronutrients, non-acidic. It helps boost immune system, improves digestion, high in antioxidants, regulates blood sugar level and cholesterol. Wagland Basta Barley. Dapat alkaline-based Supreme Pure Organic Barley. Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa Net25. Sa Net25. Hello mga ka-Net25! Ako po
po si Ali Soto mula sa ASPN. Ano sa palagay nyo? At mata ng Agila Puraitan. Hanap nyo ba ay family bonding? Abay, tara na kayo rito at makitakbo kayo dito sa aming Net 25 Fun Run. Kailan yan? August 26. Araw po yan ng Monday, pero holiday! Kaya swak na swak! Ito, saan yan? Saan yan, Ali? Dito po sa Philippine Arena, Ciudad de Victoria, Bocao, Bulacan. Abay, isama nyo na yung buong pamilya. Gusto naman lakad ng Dabar Cards? Register now! Just scan itong QR code sa inyong mga screen. Net 25 Fun Run. Pwede din mga fun walk. See you there! This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Nakapagtala ng plus 44 net satisfaction rating si Vice President Sara Duterte sa pinakabagong survey na inilabas ng Social Weather Stations o SWS para sa buwan ng Hunyo 2024 o ikalawang bahagi ng taon. Mas mababa ito sa plus 63 rating niya noong nakaraang Marso. Sa datos ng SWS, nakasaad na isinagawa ang survey noong June 23 up to July 1, 2024 sa pamamagitan ng face-to-face interviews ng 1,500 individual, 18 anyos pataas sa buong bansa. Nakasaad na 600 sa mga tinanong ang galing sa Balanced Luzon o Greater Luzon o ang Luzon po sa labas ng Metro Manila at tig 300 sa Metro Manila, Visayas at Mindanao. Sa plus 44 net satisfaction rating na good na nakuha ni Duterte, nakasaad na 65% na mga itinanong ang nasisiyahan sa kanyang trabaho at 21% ang hindi. Subalit mas mababa po ito sa plus 63 na nakuha niya noong Marso at plus 69 naman noong June 2024. Lumilitaw din sa survey na bumaba sa Duterte sa bawat rehiyon. Plus 32 sa Metro Manila mula sa plus 49 noong Marso. Plus 31 sa Balanced Luzon mula sa dating plus 55. Plus 47 sa Visayas mula sa dating plus 69 at plus 73 sa Mindanao mula sa plus 18 noong Marso. Subalit, paano nga ba nangyari ito? 3 buwan lamang ang makalipas. Ika nga nila, the only constant thing in this world is change, subalit tila matindi nga naman ang pagbabagong naganap sa mga nakaraang buwan. Laking gulat ng lahat noong magbitiw sa pwesto bilang Education Secretary si Inday Sara noong June 19, 2024, ang unang senyalis umano na lumalaking hindi pagkakaunawaan nila ng kasalukuyang administrasyon. Ikinagulat din na mamamayang Pilipino ang no-show ng Vice Presidente sa pangatlong sona ni Pangulo Marcos kung saan dagdag pa nito ay itinaga niya ang kanyang sarili bilang designated survivor. Naging klaro na rin sa taong bayan ang pinanggagalingan na tila paglamig ni VP Sara sa kasalukuyang administrasyon kung saan sinabi niya personal at work issues ang nagtulak sa kanyang pagbibitiw sa pwesto sa gabinete ni Pangulo Marcos. Pakinggan po natin to. Ano siya merong personal sa aming dalawa ni President Marcos which stems from yung napag-usapan namin bago ako pumayag na tumakbong Vice President. Meron siyang sa trabaho at meron siyang sa bayan. Sorry, sa bayan. At sa pag-resign po. Mahaba siya na kwento and we will need a sit down para sa mga rason. Noong nakaraang linggo naman ay muli nagpasaring si Vice President Sara Duterte na hindi dapat mabuyo ang mga lider ng bansa sa pera, cocaine o champagne. Ayon sa kanyang pahayag, leaders should not be motivated by cash, cocaine or champagne. And most certainly, leaders should not be made to hold champagne glasses. Isa lamang ito sa patutsada ng Vice Presidente sa kanyang inilabas na statement noong Biyernes. Bagamat walang pinangalanan ng Vice Presidente sa kanyang pagsabi ng leaders should not be made to hold champagne glasses. Matatanda ang naging kontrobersyal noon ang pagtikim ni First Lady Liza Araneta Marcos mula sa wine glass ni Senate President Francis Escuderos na idinao sa Vendor Honor sa Malacanang para sa Independence Day.
Gayun din, makailang beses na idinawit ang pangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gumagamit umano ng iligal na droga, kung saan pinakahuli ay ang paglabas ng grupo ng mga suporter ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mag-isog sa kanilang rally sa Los Angeles na umano'y peking viral video ni PBBM na humihit umano ng iligal na droga na isinabay sa ikatlong sona ng presidente. Maliban pa rito, nagpatama rin si VP Sara hinggil sa isyu ng baha sa bansa. Inihilimbawa pa ng ikalawang Pangulo na 2 beses siyang nakaranas ng baha sa mismong bahay ng kanyang mga magulang sa Davao City, kung saan nasira ang kanilang mga kagamitan. Naranasan din niya na maglakad sa tubig baha ng abot dibdib at lumangoy na lamang. Sumagot naman si Senate President Francis Escudero na malaki ang maitutulong ni Vice President Sara Duterte sa paglutas ng mga suliranin ng Pilipinas sa halip na magturuan kung sino nga ba ang may pagkukulang at dapat sisihin. At tila naguguluhan daw ito dahil bakit daw tila kinikwestiyon ng Vice Presidente ang pagkawala ng master plan, subalit may 6 na taon ang nakaraang administrasyong lutasin ito, subalit wala man lang daw silang nagawa. Binalik naman ni VP Sara ang argumento ng pinuno ng Senado kung saan nagawa ng administrasyon ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang flood planning na nasimula noong September 2016 at ang Master Plan and Feasibility Study para sa flood control and drainage para sa Davao City na nailimbag noong July 2023. Patusada po ng Vice Presidente, baka nais na pondohan ang mga infrastructure projects na naaayon sa naturang master plan, o baka naman may alinlangan umano dahil Duterte ang nakaupong alkalde at mas marapating gibain na lamang. Matatandaan nga na ilang mga lugar sa bansa kabilang na ang Metro Manila at Calabarzon ang matinding binaha sa pananalasa ng nagdaang bagyong Karina at Habagat na iniuugnay sa hindi natatapos na flood control and drainage projects. Una na rin inamin ng DPWH at ay Pangulong Marcos na nagkukulang pa rin ang bansa sa flood control master plan sa kabila ng bilyong pisong inilaan para sa flood control programs. Pakinggan po natin to. Unfortunately, we have experience on how to do this. So we will do, of course, but the design or the whatever we do has to be determined by an engineering assessment as to the stability of what you will build on, what you can do quickly para lang madaanan maging to it, and how will you rebuild it eventually na as a permanent structure. Tila hindi pa nakontento si Inday kung saan idinagdag pa niya sa kanyang pahayag na tila ginagamit daw niya ang kanyang plataforma para maging boses na magpapakita sa mga kawani ng gobyerno kung papaano maging leader. Subalit nasaan na ba tayo ngayon? Sa kabila ng war of words ni Inday Sara at ng administrasyon, sa kabila ng lahat ng suliranin ng bansa, sa kabila ng patuloy na pagsubok na binibigay sa atin ng China sa West Philippine Sea. Nasabi na rin naman nila ang solusyon na lulutas sa kanilang mga hinaing. Ayon kay Senate President Cheese Escudero, sa halip na magturuan at magsisihan, mas mainam na magtulungan na lamang tayo para tugunan ang mga problema ng ating bansa at ng ating mga kababayan. At ngayon naman, saktong sa International Youth Day ay sinabi ni Inday Sara na sa pagkakataon nating ito bilang mga mamamayan, bilang pinuno at bilang isang bansa na tiyakin ang kapakanan, karapatan at magandang kinabukasan ng ating mga kabataan. Dagdag pa niya na sana ay maging halimbawa tayo sa mga kabataan pagdating sa katapatan, kabutihan, pagmamahal sa Diyos, sa pamilya at sa bayan. Napakagandang mga pahayag kung ating papakinggan. Paalala lamang na sa likod ng anumang pahayag o pahayag, kaninumang kampo magmula ang mga ito, ang tunay na intensyon sa likod ng mga ito ay kailangan nating suriin at bantayan. Sa ibang balita, patay ang 58 pasahero at 4 na plane crew nang mag-crash ang isang Bopas flight plane sa isang residential complex sa Brazil.
Batay sa lokal na ulat, may isang residenteng nasaktan sa trahedya. Tumungo naman ang mga bumbero at civil defense officers sa lugar para magsagawa ng clearing operation. Sa isang official statement ng BOPAS, kinumpirma nitong dumaan sa inspeksyon ang nasabing eroplano. Samantala, na-recover na ng mga otoridad ang mga labi ng mga nasawi. Dinala ang mga ito sa isang morgue sa Sao Paulo State para alamin ang pagkakakilanlan ng mga biktima at maihatid ito sa kanilang mga pamilya. Sinabi naman ng Center of Investigation and Prevention of Aeronautic Accidents o CENIPA, hindi nagpadala ng emergency call ang flight bago ang insidente. Nagsagawa na rin ng CENIPA ng investigasyon sa sanhi ng pagbagsak ng eroplano. Patay ang 11 katao matapos sumalpok ang isang pampasaherong bus sa isang overpass pillar sa Turkiye. Ayon sa lokal na ulat, may ibang 26 na pasahero pa ang nasaktan sa insidente. Dinala na sa pagamutan ng mga biktima para sa atensyong medikal. Sinabi naman ni Ankara Governor Vasip Sahin na patungong syudad ng Agri sa silangang rehiyon ng bansa ang nasabing bus. Ayon sa inisyal na investigasyon, walang natagpuan ang mga otoridad na skid mark sa daan, pahiwatig na posibleng nakatulog ang driver ng bus. Patay ang nasa 8 katao sa Uganda. Ito po ay matapos matabunan ang mga ito ng gumuhong lupa. Ayon sa mga otoridad, ang naging pagguho ng lupa ay dulot ng mga matinding pag-ulan sa mga nakalipas na araw. Ito rin ay bunsod ng sunod-sunod na pagbaha sa lugar na nagpalubog sa mga kalsada at ilang daanan. Dagdag pa rito ang mga kabahayan na nasira at natabunan ng lupa na naging dahilan para mawalan ng tirahan ang ilang residente doon. Samantala, ayon sa Kampala Capital City Authority, patuloy ang ginagawang search and rescue ng gobyerno sa nasabing lugar kung saan 14 na tao na ang nailigtas. Patuloy na pinupuksan ng mga bumbero ang mabilis na pagkalat ng wildfire malapit sa Athens, Greece. Lumikas na ang mga residenteng malapit sa apoy habang tuloy-tuloy ang sunog sa ilalim ng himpapawid na nagkulay kahil naman. Si Ana Cui para sa karagdagang detalye. Ayon sa tagapagsalita ng Fire Brigade na si Vasilis Vathrakogiannis, nananatiling mapanganib ang sunog na kumakalat na ngayon sa mga komunidad. Natupok na ng sunog ang mga puno, mga bahay at mga kotse habang pinauusukan nito ang Athens na kabisera ng Greece. Ayon pa kay Vathrakogiannis, parang kidlat ang bilis ng apoy dahil sa gale force winds. Nilamon anya ng apoy na sintaas ng 25 metro ang mga puno at shrublands. Ang Varnavas ay may 1,800 residente. Ipinag-utos ng mga autoridad na lumikas ang mga residente ng 9 na lugar sa palibot ng Varnavas. Simula noong Mayo, daan-daan ang sunog ang umapoy sa Greece. Ayon sa mga eksperto, ito ay dahil sa matinding init at tagtuyot na maiuugnay sa climate change. Ayon din sa weather forecasters, ang panahon ng tag-init na ito ay maitatalang pinakamainit sa kasaysayan ng bansa. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Arestado ang isang lalaki sa Paris. Ito po ay matapos niyang akyatin ang Olympic rings ng Eiffel Tower. Ayon sa mga opisyal, namataan nila ang isang lalaking inaakyat ng Eiffel Tower ilang oras bago magsimula ang closing ceremony ng Paris Olympics. Kasunod dito ay agad itong pinababa mula sa itaas at inaresto paalis sa lugar. Dagdag pa rito ay nilagyan din ito ng posas para sa seguridad ng mga taong nasa paligid. Samantala, iniimbestigahan na ang pagkakakilanlan ng lalaki at nasyonalidad pati na rin ang motibo sa ginawang pag-akyat sa Eiffel Tower. Libo-libong mga tao sa Serbia ang nagprotesta sa Belgrade upang tutulan ang lithium mining ng kumpanyang Rio Tinto. Ang $2.4 billion project na ito ay kayang i-cover ang 90% ng pangangailangan ng Europa sa lithium. Ang lithium ay isang critical na component ng mga cellphone at electric cars. Ngunit sigaw ng mga nagpoprotesta ay dapat lamang naihinto ang minahan dahil sa pangambang polusyon sa lupa at panganib sa kalusugan. Anila handa rin silang pigilan ang mga makinarya ng Rio Tinto upang hindi lamang matuloy ang konstruksyon nito.
ćete vi rudariti na poljoprivrednom imanju i za 30 godina imat ćete tu pustinju i više prihoda ekonomskih poljoprivreda iz Donjih Nedeljica donosi ovoj državi nego rudnik Rio Tinto. I na kraju krajeva i radi našeg zdravlja, radi zdravlja svih nas. Tako da je ovo stvar u kojem ćemo se upropastiti državu, upropastiti oranice, polja, a na kraju neće biti nikakvog pozitivnog efekta. Iznad svega priča o tome kako je to ekonomska moć za Srbiju i nešto, to vam je isto kao kopanje dijamanata u Južnoj Africi. Ipinakita nitong weekend lamang ang ilan sa mga bagong tourist attractions na planong ilabas ng Walt Disney sa ginanap na D23 Fan Convention. Ayon sa Walt Disney Experiences and Products Chairperson na si Josh D. Amaro, naghahanda na sila para sa 4 na bagong cruise ships. Dagdag pa rito ang karagdagang 6 na bagong themed lands kagaya ng Disney Villains Land, Disney Animal Kingdom at Walt Disney World Magic Kingdom sa Orlando, Florida. Sinabi ng aktor na si Billy Crystal, naglaan na ng pwesto ang Disney Hollywood Studio para sa isang door coaster ng pelikulang Monsters Incorporated. Kasama rin sa mga dapat na abangan ay ang Marvel-themed Avengers Campus na Infinity Defense and the Stark Flight Lab sa California. Makikita naman sa California Adventure ang isang Avatar theme attraction na hango sa ikalawang pelikula nito na Avatar The Way of Water. Kasabay din nito ang pagbubukas sa themed park para sa Indiana Jones at Encanto na magbubukas sa 2027. Samantala, matagal nang inilatag ng kumpanya ang pagbubukas ng mga panibagong theme parks bilang bahagi ng pagpapataas sa kita ng kumpanya na labis na naapektuhan ng pandemya. Naglabas ang Russian arms maker Kalashnikov ng panibagong state-of-the-art weapon. Itinanghal ng kumpanya ang RPL-20, isang light machine gun at under-barrel grenade launcher. Ayon sa Kalashnikov, merong belt loading feature ang RPL-20 at kaya magpadala nito ng hanggang 200 rounds ng 5.45mm caliber rounds. Gumamit din ang panibagong loading system ang baril para mag-complement sa long Picatinny rail scope nito. Taong 2020 nang inilabas ang prototype ng baril. Nasa peligro ang nasa 1,000 mga satellites matapos sumabog at magpira-piraso ang isang Chinese rocket stage sa space. Ayon sa Leo Labs, tinatayang nasa 700 piraso ng mga debris ang nakakalat ngayon sa low Earth orbit na isang banta para magkaroon ng hazardous collision sa kalawakan. Nakaraang linggo, nagpadala ng 18 internet satellites ang China para kalabanin ang Starlink constellation ng SpaceX. Kasalukuyang walang pahayag ang Shanghai Spacecom Satellite Technology, ang kumpanyang may-ari ng mga satellites hinggil sa insidente. Posibleng magtagal naman ang 1 taon ng debris cloud sa space ayon sa pagtaya ng mga analysts. Maraming Pilipino po ang napuyat sa katatapos lamang na 2024 Paris Olympics. Subalit, pagod man o naging nervyoso pa ang iba dahil sa pagkakape-kape, mapanood lamang ang mga atletang Pilipino sa Olympics ay very much happy naman ang lahat. Dahil nakapagtala ng isang historic finish ang 22 pambato ng Pilipinas sa Paris, France. Sa 100 taong kasaysayan ng bansa sa Olympics ay itong 2024 ang pinakamagandang record ng Pilipinas. 2 gold medals at 2 bronze medals ang napanalunan ng mga Pilipino ngayong taon. At ito ay dahil sa all-out performance ni Carlos Yulo, Nesty Petesio at Ira Villegas sa kani-kanilang sports events. Hindi man nakapag-uwi ng medalya ang iba pang mga atletang Pinoy ay nakatutuwang sabihin na umukit pa rin sila ng kasaysayan nang basagin nila ang kani-kanilang old records. Kaya all in all ay talaga nga namang naipamalas ng bawat isang atleta ng Pilipinas ang kanilang husay at galing sa pandaigdigang entablado ng sports. Pansamantalang sinuspinde ng Russian Chess Federation si Amina Abakarova matapos lasunin umano ang katunggali nito sa Dagestan.
Ayon sa lokal na ulat, noong August 2, isinugod sa ospital ang katunggali ni Abakarova na si European champion Ganat Osmanova sa gitna ng chess match. Pahayag ni Osmanova, may nakita raw siyang mga silver beads sa kanyang kinauupuan. Matapos ang ilang minuto ay nahirapan na itong huminga at naglasang bakal ang bibig nito. Paliwanag ng Cleveland Clinic, sintomas ito ng mercury poisoning. Dito na nagsagawa ng investigasyon ang mga otoridad. Sa nakalap na CCTV footage ng tournament officials, nakita nila ang kahina-hinalang kilos ni Abakarova bago magsimula ang paligsahan. Mapapansing may iging pumili si Abakarova ng mesa at saka may ipinahid na kung ano rito. Nagpahayag ng pagkabahala si Dagestan Minister of Sports Sazhid Sajidov sa naging insidente. Hindi naman nagbigay ng komento ang kampo ni Abakarova hinggil sa panlalason umano nito. Inaabangan na po ngayon ng mga manonood ang pagbabalik ng mga natatanging pelikula mula sa Pixar, Marvel at Lucasfilm. Ito ay matapos ang inilabas na detalye sa D23 event. Inanunsyo sa D23 event na magkakaroon na ng Toy Story 5 na nakatakdang ilabas sa taong 2026. Ayon sa direktor na si Andrew Stanton, dapat abangan ang mga bagong karakter ng laruan sa Toy Story na makikipaglaban sa mga makabagong teknolohiya kagaya ng iPad at iPhone. Tampok sa palabas ang mga laruan na sina Woody, Buzz Lightyear, Jessie, Slinky Dog, Rex at of course, si Mr. Potato Head. Bukod po dito ay pagbibidahan naman ni Maya Kiluha bilang Lilo Pelicai ang ilalabas na live action ng pelikulang Lilo and Stitch na mapapanood sa mga sinihan pagdating ng taong 2025. Ikinatuwa rin ng mga dumalo sa event nang mapanood ang trailer ng palabas ng Mufasa the Lion King, Snow White, Moana 2, Zootopia, Avatar 3 at marami pang iba. Samantala, ginaganap ang D23 para sa mga avid fans ng Disney kung saan tampok sa event ang pagpapalabas sa mga bagong pelikula, rare toy items at theme park rides. Natatanging performance ang ipinakita ng ilan sa mga artists na gaya ni Snoop Dogg at Billie Eilish sa closing ceremony ng 2024 Paris Olympics. Tampok sa pagtitipo ng pag si Tom Cruise, ito ay matapos niyang bumaba habang naka-parachute. Agaw pansin din dito ang naging performance ni Snoop Dogg nang kantahan niya ang Drop It Like It's Hot. Sinundan naman ito ng American songwriter na si Billie Eilish. Tila 8th film ng Mission Impossible series ang napanood ng audience sa closing ceremony ng 2024 Paris Olympics. Kay na motorsiklo si Cruz at humarurot palabas ng stadium habang naghiyawa naman ang 80,000 katao sa stadium dahil sa tuwa at excitement. Sa ibang balita naman, sa Germany ay dumarami ang fans na isang 2 taong gulang na bata dahil sa kanyang mga artworks. Ilan sa mga kanyang mga naipinta ay nagkakahalaga na ng 270,000 euros o $295,000 po iyan. Sikat Concepcion para sa mga detalye. Ito ang 2 taong gulang na si Lawrence Schwartz. Kita niyo naman kung paano niya hinahagod ang brush sa canvas. Mukhang laro-laro lang sa umpisa, pero pagtapos na ang batang ito na mula sa Newbern, Bavaria, papangalanan niya ang ipininta. Elepante, baka o seahorse. Ikinuwento ng nanay ni Laurent na si Lisa kung paano ang proseso ng pagpipinta ng anak. Ja, das ist eigentlich was für mich eigentlich immer persönlich das Highlight ist, weil wenn der Laurent fertig ist mit einem Bild, dann hat er immer eine Geste, was er macht. Da sitzt sie auf den Stuhl, schaut sie das an und dann sagt er mal, was er sieht. Und dann setzt sie mich mit dazu und dann schauen wir uns das Pudel gemeinsam an und dann finden wir einfach einen gemeinsamen Namen für das. Gamit ang acrylic paints, pumipinta si Laurent ng makukulay na mga larawang abstract na tumawag naman ng pansin sa art market. Ayon sa mga magulang ni Laurent, umaabot na mula
10,000 hanggang 270,000 euros o 10,930 hanggang $295,000 ang mga alok ng mga partidong interesadong bilhin ang paintings ng batang artist. Para sa tatay ni Laurent na si Philip, bilang magulang, masaya siya na masaya ang anak sa ginagawa nito. Also ich finde, das Ganze ist natürlich sehr spannend, was da gerade passiert. Ich kann jetzt natürlich nicht sagen, Jahrhunderttalent. Als Eltern ist man da immer ein bisschen befangen. Für mich ist der Laurent, der malt, weil er Spaß hat. Was dabei rauskommt, finde ich toll. Scheinbar finden es andere Menschen auch toll. Nagsimulang magpinta si Laurent noong 2023 sa isang hotel sa Italy. Ikinuwento ni Lisa kung paanong mas naaliw si Laurent sa painting room kaysa sa playroom ng hotel. At mula noon nga ay hindi na mahiwalay ni Lisa si Laurent mula sa brush at canvas. Und die haben einen ganz tollen, ausgezeichneten, riesengroßen Malraum und aus dem ist er überhaupt nicht mehr rauszubringen gewesen. Da war direkt daneben ein Matschraum und gegenüber der Malraum und er wollte nur noch in den Malraum. Mama malen, malen, malen. Die ganze Zeit Mama malen. At sa social media na Instagram, libo-libo ang followers ni Laurent na siya namang lalong nagpapasikat sa mga gawa niya. Ja, Laurent hat einen Instagram-Kanal und ich konnte es mir bis heute nicht erklären, warum ich das gemacht habe. Ich habe das eigentlich für mich privat gefilmt, weil ich das einfach unheimlich süß gefunden habe. So ein kleiner Knirps vor so einer Leinwand und es sind schon so tolle Dinge rausgekommen. Also so tolle Gemälde schon. Ich meine, jeder Mama gefällt, was die Kinder machen und haben unheimlich stolz drauf. Und das war ich auch. Aber ich persönlich, ich habe selber schon gemerkt, dass diese Farbwahl, dass das einfach was Außergewöhnliches ist. Dass es nicht normal ist. Nai-display na ang mga gawa ni Laurent sa pinakamalaking art fair sa Munich na art.muc noong Abril. At sa Setyembre ng taong ito, nakaplanong ilabas ang kanyang kauna-unahang exhibition. Kat Concepcion para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Oh, ang ganda. So Alam mo, cute. Rikki, Yes, parang feeling Tina. ko lahat naman ng bata nagsimula sa merong love for art or for drawing or for painting. Ikaw ba? Kids mo, ikaw, like ikaw nung bata ka, nahilig ka ba mag-draw-draw? Ay, hanggang ngayon mahilig pa niya mag-drawing. Diba? Oo, pero yung mga anak ko din, nung bata pa sila, talaga bumibili ako talaga ng mga canvas. Tama. Kaya naalala ko yung mga painting ng mga anak ko. Yung iba naka-display pa rin sa bahay ko. And among all my painting, my painting collections, pinaka-precious yung mga pininta ng anak ko ng bata. Tama. Kasi I feel na by default, hilig talaga nila yan. Kasi binigyan ka ng kamay, what to do with your hands ba? Kung bata ka, di ba? E di mag-doodle-doodle na ganyan. Na I feel kailangan suportahan ng mga magulang para hindi ma-unlearn. Kasi lagi tayong we're all about learning things. But sometimes, we also should consider yung mga bagay na alam na nila, antemano, na wag nilang ma-unlearn yun as they get older. Antemano? Oh, gusto mo yan, ha? Kasi kamay-kamay eh. International, of course. Sige, abangan po natin ang mga paintings din. Alam ko rin yung mga anak mo din kahit paano nag-painting yan, di ba? Tama. So magkakaroon din kami ng exhibit ni Nina. Wow, ito na ng pressure. Kailan to, Rikki? Pero hindi natin painting, painting ng mga anak natin. Ang dami natin promise sa kanila. Ayan, sige. Ayan, habang inaayos namin ni Nina ang aming exhibit, tandaan po, narito kami mula Lunes hanggang Biyernes upang maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Muli ako po si Rikki Mathay. At ako naman si Nina Rikki Alagao Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman po tayo kay Alma Angeles para sa Net25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Rikki. I'm Alma Angeles, and you're watching Net25 World News on tonight's headlines.
The Philippines is calling on Beijing to de-escalate tensions in the South China Sea after what it described as very dangerous actions by the Chinese Air Force. And this comes shortly after both nations agreed to better manage their maritime disputes. They will stick to their narrative na alam natin there is no international support whatsoever. All they have on their side is brute force, no, and strength and might, and that's what they're gonna do. Hope. The news starts now. The Philippines is calling on Beijing to de-escalate tensions in the South China Sea after what it described as very dangerous actions by the Chinese Air Force. And this comes shortly after both nations agreed to better manage their maritime disputes. On Thursday, 2 Chinese aircraft executed a risky maneuver and dropped flares in the path of a Philippine Air Force plane conducting a routine patrol over the contested Scarborough Shoal, according to Manila's Army. Now, China disputes this, claiming its actions were professional and within the law. Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro noted that these actions are part of a continuous pattern by Beijing to assert its claims in the South China Sea. They will stick to their narrative na alam natin there is no international support whatsoever. All they have on their side is brute force, no, and strength and might, and that's what they're gonna do. Hopefully, they listen to reason and heed the appeals of not only the Philippines, but other countries to temper their moves and act in accordance with international law. No? China has always said it's wanted to de-escalate, but every time, of course, na may nangyayari na ganito, certainly it tends to raise tensions. So it's something that certainly we have to pay close attention to. But yun ang sinasabi nila, we'll have to see if they can really help in maintaining a more stable relationship para mag-de-escalate ng konti ang tensions. While China's embassy in Manila hasn't responded to requests for comment, the Southern Theater Command of the Chinese People's Liberation Army stated that the Philippine aircraft had illegally intruded into their airspace despite repeated warnings. Philippine Military Chief Romeo Bronner called China's maneuvers very dangerous, but affirmed that the armed forces will not be deterred and will continue patrolling waters within the country's exclusive economic zone. For instance, yung mga flare na yun ay nakarating dun sa ating aircraft, no? Pwedeng mahigop dun sa propeller or sa intake, or pwedeng masunog pati yung ating aircraft. It's very dangerous, no? Ganyan na ang gawain ng China. No? Pero tayo, tuloy-tuloy lang yung gagawin nating pagpatrolya, and more importantly, hindi tayo tatahimik, no? Kasi once na tumahimik tayo, ay baka tuloy-tuloy na rin yung gagawin nilang mga maneuvers na yan. It's very dangerous. On Sunday, President Marcos condemned China's actions, and on Monday, the Philippine Foreign Ministry announced plans to formally protest. China has always said it's wanted to de-escalate, but every time, of course, na may nangyayari na ganito, certainly it tends to raise tensions. So it's something that certainly we have to pay close attention to. But yun ang sinasabi nila, we'll have to see if they can really help in maintaining a more stable relationship para mag-de-escalate ng konti ang tensions. Staying in Southeast Asia, where tensions between China and the Philippines has been ongoing, and recently the two nations have been embroiled in frequent conflicts due to the Chinese Coast Guard ships repeatedly entering the West Philippine Sea, which is acknowledged as part of the Philippines territory. Despite established borders, Beijing continued to encroach on Manila's territory, frequently obstructing and attacking Filipino vessels. In a distressing incident, a Filipino sailor even suffered injuries when Chinese Coast Guard members attacked his ship with knives and an axe, drawing widespread condemnation.
At the peak of these tensions, an unexpected development occurred. Following China's three-point position on the situation at the Second Thomas Shoal, the two countries reached a temporary agreement. And under this deal, the Philippines was permitted to resupply its outpost at the Second Thomas Shoal without interference from China, resulting in a temporary easing of tensions. 中方基于处理当前仁爱礁局势的3点原则立场，同菲方就运补人道主义生活物资达成临时性安排，体现了中方的善意。我们希望菲方信守承诺，同中方相向而行，共同管控好海上局势。 However, amid this temporary agreement, China has not relinquished its extensive territorial claims. While entering into a temporary deal at one disputed location, China has been actively involved elsewhere, notably at Subi Reef. Recently released video footage depicts significant Chinese construction at Subi Reef, including the construction of buildings, a harbor, hangars, and a sizable runway. This artificial island, established on a low-lying atoll within the disputed Spratly Islands, is undergoing heavy militarization. The Spratly Islands are claimed by several countries, including the Philippines, China, Taiwan, Vietnam, Malaysia, and Brunei. China has constructed artificial islands like Subi Reef and fortified them with military infrastructure. According to the Philippine Navy, Subi Reef now houses airstrips, warship harbors, and military-grade communications equipment, with China continuing to erect additional structures. Subi Reef is not the sole source of concern. China has also militarized other islands in the region, such as Mischief Reef and Johnson Reef, which are claimed by Manila as part of its territory. Those fishermen are in contact with me, and I think of them I thought of them when I heard the protesters earlier shouting, demanding that the United States not militarize the West Philippine Sea, and yet they say nothing about the absolute militarization that has gone on in the West Philippine Sea on account not only of the PLA Navy, but also because of the China Coast Guard and the Maritime Militia. And these islands now possess anti-aircraft and anti-missile defenses, harbors, and airstrips, which Manila believes are utilized for operations within Filipino waters. Despite the temporary de-escalation deal, 122 Chinese vessels were observed in the West Philippine Sea between July 30th and August 5th, indicating China's persistent stance. In response to these developments, the Philippines is pursuing international partnerships to address the Chinese threat. Recently, the Philippines signed a defense agreement with Germany, enabling joint military training and the potential purchase of German weapons. The Filipino Navy also conducted joint exercises with the U.S., Australia, and Canada to demonstrate their presence in the disputed waters. And the Philippines and Vietnam initiated their inaugural joint Coast Guard drill, setting their territorial disputes to collectively confront the challenge posed by China. At least ito magkakaroon po tayo ng magandang collaboration, cooperation with yun nga sa mga claimant ng West Philippine Sea. And being an ASEAN nation also, na maganda na magkaroon tayo ng at least yung bang isang direction, no? For the Philippines, a smaller nation, forging robust partnerships may be the most effective approach to counter Beijing's aggressive militarization of the South China Sea, especially in areas that are not under China's jurisdiction. We think the transparency that has been part of the Philippines' approach to issues in the South China Sea has been important. The United States has said repeatedly that its commitment to the Philippines is ironclad. We have said this publicly and privately. We are working every day in close coordination at all levels, at political levels, diplomatic levels, military levels, and the work of the alliance is charging forward as events in the South China Sea are unfolding. And as I said, we are moving forward with posture, strengthening the capabilities of the AFP, engaging multilaterally. This video appears to show the damage caused by debris from a Ukrainian missile, which officials in the Russian city of Kursk report injured at least 13 people early Sunday, August 11.
Now, this comes after President Volodymyr Zelensky acknowledged for the first time that Ukrainian forces were engaged in a surprise cross-border offensive. In his nightly video address on Saturday, Zelensky mentioned discussing with Ukraine's top commander the strategy to push the war into the aggressor's territory. Ukraine is proving that it can indeed restore justice and ensure the necessary pressure on the aggressor. Sunday marked the sixth consecutive day of intense fighting as Kiev carried out its largest incursion into Russian territory since the war began. Russian President Vladimir Putin characterized the Ukrainian attack as a major provocation. In response, Russia imposed a sweeping security regime in 3 border regions on Saturday, while its ally Belarus sent additional troops to its border with Ukraine. In Kursk, footage showed a 9-story apartment building on fire, though it was unclear whether further damage was caused by the destroyed Ukrainian missile. Reuters was able to confirm the location of the video, but could not independently verify the date it was filmed. Meanwhile, Russia's defense ministry reported on Sunday that it had destroyed 14 Ukrainian drones and 4 tactical ballistic missiles overnight in the Kursk region. Additionally, 18 drones were reportedly destroyed over other Russian regions that Ukraine frequently targets. Now, Ukraine and Russia traded blame after a fire broke out at the Russian-occupied Zaporizhzhia nuclear power plant, Europe's largest. Both sides claimed the other started the blaze, but reported no increase in radiation levels. The UN's nuclear watchdog, the IAEA, said it saw thick smoke rising from the plant after several explosions. Despite the incident, the IAEA reported no immediate safety concerns at the facility. Russian state media, citing the country's nuclear agency Rosatom, reported that the main fire at the Zaporizhzhia power plant was extinguished late Sunday night. However, Ukraine has accused Russia of starting the blaze, and Moscow claimed a drone attack ignited the fire at a cooling tower. These reckless attacks endanger nuclear safety at the plant and increase the risk of a nuclear accident. They must stop now. International Atomic Energy Agency Chief Rafael Grossi warned in a statement without attributing blame for the attack. The Russian operator of the plant said Ukraine had caused the fire with a military strike, but that the reactors were in cold shutdown. Zelensky accused Russia of lighting the fire. Tensions in the Middle East are on the rise as Israel braces for potential attacks from Iran and its allies. Israeli Defense Minister Yoav Gallant warned U.S. Defense Secretary Lloyd Austin that Iran is preparing for a large-scale military strike on Israel. And this information, first reported by Axios, underscores the escalating situation. In response to these threats, Secretary Austin has taken decisive action. The Pentagon announced that Austin has ordered the deployment of a guided missile submarine, the USS Georgia, to the Middle East. The submarine, which is nuclear-powered, was already in the Mediterranean Sea as of July. However, it's rare for the U.S. military to publicly announce the movement of such a submarine, signaling the seriousness of the situation. Additionally, the Pentagon confirmed that Austin ordered the Abraham Lincoln Strike Group to accelerate its deployment to the region, further bolstering U.S. military presence in the area. The phone call between Gallant and Austin, confirmed by Gallant's ministry, focused on operational and strategic coordination, highlighting Israel's military readiness in the face of Iranian threats. On the Iranian side, a senior Revolutionary Guards commander stated that Iran is preparing to carry out Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei's order to, quote, harshly punish Israel. And this follows the assassination of senior leaders from Hamas and Hezbollah in recent weeks. Meanwhile, a U.S. amphibious assault ship has docked in Cyprus as part of a scheduled visit. U.S. officials indicated the vessel could assist in civilian evacuations if hostilities escalate. Cyprus, a member of the European Union, has offered its support in evacuating Europeans and other nationals should tensions in the Middle East spill over into broader conflict. Our force posture within the Middle East, especially when it comes to,
protecting our forces, coming to the defense of Israel is defensive in nature. And you saw from the very beginning, on October 8th, when the Secretary directed the USS Ford Carrier Strike Group to move to the region, and then a few days later also directed the Ike to move to the region. What you're seeing now is bolstered force posture that has evolved over time as engagements in the region have gone on, but everything that we're doing is defensive in nature. Displaced Gazans were forced to flee Hamad City on Sunday after Israel issued a massive evacuation order in Khan Yunis in the southern Gaza Strip overnight. The area is a residential complex in Khan Yunis, and the expanded evacuation order has forced tens of thousands of residents to flee as Israeli airstrikes overnight destroyed 2 buildings. The Israeli military said it was attacking militants from the Hamas group, which administered Gaza before the war, who were using those areas to stage attacks and fire rockets. As they folded their tents and gathered their belongings, fleeing Gazans said they had been forced to move 6 times, others 12 times, to avoid Israeli attacks. والله ما في حاجة آمنة يا خالتي في الوضع، والله الأمان في وجه الله بس. أما الحمد لله ربنا يحمي هالناس. شوفي كيف الدمار، كل الناس سابوا الخيام والوضع يعني حرام عليهم الدول. وين الدول؟ ليش هيك سايبيننا؟ يعني انتوا حرام عليهم. The evacuation instruction in Khan Yunis covered districts in the center, east, and west, making it one of the largest such orders in the 10-month-old conflict, 2 days after tanks returned to the east of the city. A massive wildfire is raging out of control near Athens, Greece, fueled by gale force winds. The blaze has forced thousands to evacuate their homes, including entire towns and even hospitals. Πονάμε το μέρος αυτό, έχουμε μεγαλώσει εδώ στο δάσος. Πραγματικά νιώθουμε πολύ μεγάλη θλίψη και οργή. The fire broke out on Sunday and has quickly spread, threatening the ancient town of Marathon and popular seaside resorts. Hundreds of firefighters are battling the flames with the help of water-dropping planes and helicopters. This is just the latest in a string of wildfires to hit Greece this summer. And experts say climate change is making these blazes more frequent and intense. Tropical storm Maria made landfall on Monday in Japan's northern region of Iwate, bringing torrential rain that disrupted flights and rail services while forcing people in some areas to evacuate homes. But there were no immediate reports of casualties. The storm, packing maximum wind speeds of 72 kilometers per hour, is expected to move towards the Sea of Japan. The Japan Meteorological Agency warned of risks from mudslides and floods after record-breaking rainfall over the last 2 days in some cities of the region. The government will do its best to tackle the situation, Prime Minister Fumio Kishida told reporters, and he said will continue to provide information to residents and support those evacuating. Although Japan is observing a holiday, some high-speed bullet trains and regular services have been suspended in Iwate and other northern areas, while Japan Airlines and all Nippon Airways also canceled flights with the affected regions. Public broadcaster NHK said municipal authorities urged people in Iwate to take shelter. Media said no casualties had been reported, however. A helicopter has crashed into a hotel in the popular tourist destination of Cairns, Australia, killing the pilot. Plus, Tom Cruise stunned the world last night with a jaw-dropping entrance at the Paris Olympics closing ceremony. When Net 25 World News returns. A signal to the world that we are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos, every Sunday, 9 p.m. Sunday 25. A helicopter has crashed into a hotel in the popular tourist destination of Cairns, Australia, killing the pilot. Hundreds of terrified guests were forced to evacuate the building after the terrifying incident.
So just before 2 a.m, QAS was called to reports of a hotel on fire after a helicopter had crashed into it. We had multiple crews attend. Once the scene was deemed safe, our crews were able to assess those impacted. Sadly, one patient was found to be deceased and 2 were transported to Cairns Hospital in a stable condition. Yeah, it was about, I think, 2 a.m. in the morning. We just heard a bit of a swirling noise, like a big whirlwind, and I was lying in bed. I actually thought I was dreaming. And then about 2 seconds later, there was like a very loud bang, couple bangs actually. The room started rattling and the doors and everything, and yeah, I quickly ran to the kids. They were up screaming and yelling, what was that? I thought we were under attack or something. Yeah, we just walked out of the apartment and we saw there was some flames up above, just the hotel across the road, about 10 metres away. And yeah, we were just asked to evacuate the building. U.S. Vice President Kamala Harris told a rally in Nevada she supported eliminating taxes on tips, taking a similar position to her rival Donald Trump. And it is my promise to everyone here, when I am president, we will continue our fight for working families of America. Including to raise the minimum wage and eliminate taxes on tips for service and hospitality workers. We fight for a future where we build a broad-based economy where every American has an opportunity to own a home, to start a business, and to build wealth. Republican vice presidential candidate and Ohio Senator J.D. Vance defended a sweeping deportation plan for undocumented migrants if he and Donald Trump are elected, and said he was extremely confident they would win the 2024 elections. Look, I think President Trump is extremely confident. Look, I'm extremely confident. I think we're going to win. I also think that we have to work as hard as possible for the remainder of the election to try to persuade Americans to vote for us. That's the name of the game. But yeah, look, do I think President Trump is actually as confident as he pretends to be in public? Yes, he actually is. But we still have to work very hard. Yes, it is. My attitude to these people attacking my wife is, she's beautiful, she's smart. What kind of man marries Usha? A very smart man and a very lucky man, importantly. And my view is, look, if these guys want to attack me or attack my views, my policy views, my personality, come after me, but don't attack my wife. She's out of your league. Vance also defended his previous remarks, where he appeared to suggest that people who had children should get extra votes, calling it a thought experiment. So do you regret saying that? You take that back? Look, John, again, I'm talking about a thought experiment here, and do I regret saying it? I regret that the media and the Kamala Harris campaign has frankly distorted what I said. How's that distorting what I just read your words? How's that distorting what you said? Because they have turned this into a policy proposal that I never made, John. I said I want us to be more pro-family, and I do want us to be more pro-family. And I do think, look, when you're a parent and you have children, you obviously have a different perspective, and I said that too, and I certainly believe that. But I think that the idea, John, that I actually want to change the American voting system to give 12-year-olds the right to vote and then to give control over it to their parents, it's ridiculous. I never said that. I was responding to a Democratic line. They basically threw open the gates of our country, and now we have a ton of fentanyl, a ton of people suffering. But how are you going to get 10 to 15 to 20 million people Well, out the of the first country? thing you have to do is to stop the bleeding, stop the open border, get Kamala Harris out of there, and actually re-implement the Remain in Mexico policy, rebuild or finish Donald Trump's border wall, and you do that and you stop the bleeding. Now, you're right. Once you do that, once you stop Kamala Harris's open border policies, you've got to do something with the people who are already here, and I think that you take a sequential approach to it. You are going to have to deport some people. If you're not willing to deport a lot of people, you're not willing to have a border when there are 20 million illegal aliens in our country. 10 to 15 million people, this is like... I think it's interesting that people focus on, well, how do you deport 18 million people? Let's start with 1 million. That's where Kamala Harris has failed, and then we can go from there. The United States and South Korea will conduct more than 10 days of large-scale military drills in late August to strengthen the alliance's combined defense posture. 한미는 연합방위태세 확립을 위해 8월 19일부터 29일까지 UFS 연습 을지 자유의 방패를 시행하기로 하였습니다.
This UFS exercise will reflect realistic threats across all domains, such as the Democratic People's Republic of Korea's increasing missile threats, GPS jamming, cyber attacks, and lessons learned from recent armed conflicts. Several United Nations Command member states will contribute military personnel to this exercise. The Neutral Nations Supervisory Commission will conduct third-party observation of this exercise, adhering to the responsibilities outlined in the Armistice Agreement. North Korea has long condemned joint drills between the U.S. and South Korea as a rehearsal for invasion. Tom Cruise stunned the world last night with a jaw-dropping entrance at the Paris Olympics closing ceremony. The action star rappelled from the roof of the Stade de France to accept the Olympic flag, kicking off a Hollywood-style handover to Los Angeles. With a little help from HER or her in a dash of Mission Impossible, Cruise's daring stunt had the crowd on its feet. And that was just the beginning. The 62-year-old then skydived into the heart of Hollywood, turning the iconic sign into an Olympic spectacle. Paris has set a high bar for the Games, bringing the Olympics back to the people. But Los Angeles is promising its own brand of magic with a focus on diversity and, of course, plenty of star power. In the heart of Bosnia, a dream took root and blossomed into a breathtaking reality. Entrepreneur Halim Sukic transformed rolling hills into a living masterpiece, recreating Van Gogh's iconic Starry Night. Ovo iza mene Zvijezdana noć, najveći format Zvijezdane noći, preslik Van Gogove slike, ali i 20 godina mog života, 20 godina sanjanja sna i 20 godina življenja sna kako bi se ta jedna ideja konačnici pretvorila u djelo. Ovo djelo je urađeno paletom bilja, bilja, aromatičnog i začinskog bilja. 95% biljki je iz te palete, dominantna je lavanda. Imamo oko 130.000 grmova lavande, a sama slika otprilike zauzima površinu od 10 hektara. I samim tim je vjerovatno i najveće umjetničko djelo na svijetu. With passion as his guides, Zukic planted over 130,000 lavender bushes and aromatic herbs, painting a canvas of purple and green that stretches across 10 hectares. The original Starry Night hangs in New York's Museum of Modern Art, hailed as a groundbreaking work that revolutionized art. Now, in the heart of Bosnia, a new interpretation of this masterpiece invites us to immerse ourselves in nature and art. And London has been transformed into an open-air art gallery thanks to a flurry of new murals by the elusive street artist Banksy. In just 1 week, the city has become a canvas for the world-renowned artist's latest creations, leaving locals and tourists alike scratching their heads and speculating on their meaning. The first artwork, a daring mountain goat seemingly perched on a ledge, appeared in Richmond. Days later, 2 elephant heads peered out from windows in Chelsea. And then 3 monkeys clung to a railway bridge in East London. A howling wolf was next, adorning a building in Peckham. But the artist didn't stop there. A playful cat emerged on a billboard, followed by a mysterious marine scene on a police box. The internet has been abuzz with theories about the meaning behind these works, and some believe they reflect on recent social unrest, while others suggest a darker commentary on humanity's impact on the planet. Whatever the interpretation, one thing is clear: Banksy has once again captured the world's attention with his latest artistic blitz. And that's it for tonight's broadcast. For everyone here on Net 25, I'm Alma Angeles. Thank you all for joining us. Good night.